moments later. Please remain seated within the whole theater and wait for boarding announcement. Thank you. 3 hours later. Hi guys, this is Giordis and welcome back to my channel. And right now we are in Taipei or Taiwan, and we will be spending here for around 36 hours layover. So right now nasa hotel ako. If you watch my video, my post or my Christmas video, nandito na ako last Christmas. Dito ako nag-spend ng Christmas last year, but hindi kami lumabas ng mga kalipad ko. We just went to outlet store near the hotel, and then but this time tomorrow we have a plan na lalabas together with my colleagues, yung mga kasama ko sa flight kanina. So may plan kaming lumabas. And then tomorrow, actually walang masyadong itinerary, basta kung saan pumunta. Pero isasama ko kayo tomorrow sa tour namin. And then, yun. Magpapahinga na muna siguro ako tonight pala, kasi it's already around 12, past 12 na. So, I need to freshen up and then eat my dinner and then go to sleep. Then tomorrow, medyo mag-adventure kami kasi magko-commute lang kami. So, yun. So, good night for now guys. I'll see you again tomorrow. And I'll show you some part of Taipei na pwede ko mapakita sa inyo. Okay? Night night. Bye! The next morning. So, yan guys. Yan na. Kami lang dalawang gagala. Papunta na kami sa train station. Correct. So, sa Taipei Elephant Mountain. Yes, Elephant Mountain, Shilin Market, Taipei 101. May bibili siyang payo. Payo. Maghahunting kami ng payo. So, yun. So, bili lang kami ng ticket saglit. So, yan. So, kukuha na. Hindi uso na. So, kukuha na kami ng ticket. So, uy, fuck me. Chinese na naman. Dito tayo sa kabila. O, paano mag-back? Hindi, pwede yan. Ang cool ng ticket nila dito. Oh, yan lang. Galing nila mag-isip ng way dito. Tapos, ito yung station nila. Ayan. Ito yung station. Walang tao. So, si Hannah, busy. Yeah, for the IG worthy photos. For the IG, for the gram. Diyan na yung train guys. Tara, let's go. Sakay tayo. Baka maiwan tayo, kakabidyo. Sakay na kami. So, oh shit. Walang masyadong tao. Isa kami lang sa ito. Dito Doon na lang sa Basta, so medyo konting tao. walang tao. So walang tao. Dito tayo. Gusto mo dyan. Ano ata yung sir kung dito? Ako na rin may lobak. Ang tingin mo siya, di pa na yung naupuan ko. Shit, ayun. Nakakaya. Ganda pa ng upo ko dun eh. Ano? We're not from here eh. Sorry. Sorry po. Sorry. Are you excited? Yeah. At medyo mainit guys. Yeah. Nagpapawisan mo. Yeah, yun. So later ulit guys. See you later. Hindi ko ano, ticket niya. Saksak mo lang sila. So, just in case nandito ka na, mag-drink ka lang. Hindi siya nag-charge, guys. Pero, pag dinikit mo siya dun sa may box. wait. Let me do it. Hey! Wait! Where do you do that? Oh, man. See? Nag-charge.
So alam nyo na guys, kung nandito kayo at walang battery cellphone, iwan nyo lang dyan. Pero huwag nyo kakalimutan guys. Na-discover yan ni Hana. Ang galing lang mata, ang bilis eh. Medyo may lahi to si Hana na ano. So, Tawag na pangangailangan kasi yun. nice one. So, alam mo na, si Hana, busy. Saan daw tayo? Babe, diretso daw. So, ang galing ni Hana. Straight. Straight ahead. sabi ni Ang galing, no? Actually, guys, yung lugar pala rito is for Release sa panda. inner panda. Yeah. Panda, kaya marami silang ganyan bamboo. Guys, pag nandito kayo, kailangan yung kumuha ng easy car. Pero silang octopus card. For an easy life. Yeah, Yeah. this is like 100 Taiwan Dollar. won, yung Taiwan dollar. Tapos wala pang load, so lalagyan mo ng load. So pwede ka magpa-load din sa counter nito. So hi guys, so nandito na kami sa Shangshan Station. So pag pupunta ka ng Elephant Mountain from here. from what Ay, station? Taipei. From Taipei main station, sasakay kayo going to Shangshan Station. Tapos pagdating sa Shangshan Station, exit ka sa, kita ba? Exit 2. Yeah. Yan. Nasa labas na kami guys. And look! May mga park sila. Tinignan naman ako na ate. Ate, di mo ako maintindihan. Milk tea, char. First, saan milk tea? Joke lang. So ako, sa may milk tea, na-excite ako. Ang bilis. Ito na ata yun. So, hindi, parang di mo pang hiking to. So, nag-start Yeah, na. it's the start of the trail. So, medyo start na kami paakyat guys. Ayan, nakikita na, medyo paakyat na to. So, dyan na kami mag-start. So, later guys. So, yan. Pababa. Paakyat. So, hinga lang. So, this one. Happy. So, start na kami guys. After naman makyat, aakyat kami ulit. So, eto ang entrance. Ready ka na, Hana? Yeah. Okay, let's do this. Do this. So, aakyat na kami. Okay ka pa ba dyan? So, wala pa kami sa gitna guys. Hiningal na ako. So, dalawang way. Ito yung nakasulat. Isang dito sa side na to, tsaka sa kabila. Pag tinake mo yung kabilang side, medyo mas easy way, 25 minutes. Mas mabigat. Pag tinake mo yung mas mahirap na side, 15 minutes lang. So, doon kami sa kabilang side. Yeah. Kasi sanay naman kami mahirapan, sanay So, kami masaktan, yeah, sanay ganun kami na nga. mag-compromise. Okay lang. Tama. Okay lang. So, kami na naman ang mag-a-adjust. So, lagi na lang kami nag-a-adjust. A few moments later. So guys, ito na. Nakarating na kami sa first. Parang first lang to. Second. Kasi yung kanina may viewing deck. Yeah. Hindi, yung viewing deck kasi is parang hindi na siya ang viewing deck. So ito yung isang part. So ito yung makikita mo sa taas. Yan. Yun yung Taipei 101. And then, yan yung overview ng Taipei City, Taiwan. Yeah. So yun, ito yung nakalagay, 6 Giant rock. Ang ganda ng name eh. Oh,
6 giant rocks. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Medyo napag-isipan nila ng konti yung tawag nila na. So, ayun lang. Ito lang yung view dyan. So, yun guys. Ito yung pinaghirapan ng akyatin dito. So, later. Gio. Hi guys. Yeah, Gio. Gio. Yeah. And we met Leo. He's from Hong Kong. And with his friends, You what's her are? name? Your friend. Jeremy and Jeremy and Philip. Philip. So Leo, Jeremy, and Philip, they're from Hong Kong. Yeah. Hi guys. Nice to meet you. And Nice they're to meet you. graduating in 2 weeks. Congratulations! Guys, tapos na kami sa hiking. Hindi ko talaga forte ang hiking kasi hindi naman masyadong nag-exercise. Eto, buti pa to. Nag-hike pala talaga to. So, medyo natalo ako dun sa part na yun guys. So, bumaba na kami. Hindi ko na-expect. Competition pala. Oh, may competition pala to. Hindi ko na-expect na ready pala to. Ako pa naman yung nagpumilit mag-aya. Hindi ako sanay mag-hike. Siya pala may picture siya ng hiking. Gusto niyo yun? Yung pinaka-hiking ko, elevator lang ang sinasakyan ko. Kaya yun, so pababa na kami. So, medyo masaya yung pag-akit namin kasi nagkaroon kami ng bagong friends from Hong Kong. Mr. and Miss Congeniality, guys. Sorry. Hirap maging cabin crew guys kasi kailangan mo maging friendly sa lahat. Pero friendly naman talaga kami sa totoong buhay. So, yun lang. So, ngayon, iikot muna kami. Pupunta pa kami ng Taipei 101. So, later ulit guys. Bye! Ganda rito guys. So, may playground sila. And ang cool nung floor. Para siyang rubber. Or, ano tawag doon? Parang cork? Cork siya na ano. So pag tinapa mo malambot talaga. So pag sa mga bata, hindi masakit sa pag nadapa. At may nag-enjoy na bata. Yun lang. That's the entrance from Taipei 101. And then, ang makikita nyo is like the food court again. Hindi ko pala na-record guys. So, ito yung food court. Sobrang palpak ko sa bawah. And then, mga souvenir shop. Mga pasalubong, mga foods. Then, food court. Then, souvenir shop. Mga Hello Kitty na Taipei 101. Mga payong. Puro pang Taipei 101. And then, mga postcards na pinakollect ni Hana. So here's the inside of Taipei 101 observation deck. So may mga bilihan. Ito yung pila going to sa rooftop yung viewing deck nila. Tapos may mga ibang bilihan dito. Pero mga products nila is like Japan products. So yan yung pila mahaba. We're not going up because We're not going up because it's already late and we still have to go to it's already like, what time is it na ba? 5. So, ito yung loob na lang. So, I have to show you. Shilin market, the night market. I'll just show you na lang the inside of the observatory deck or yan. Nakita may screen. Malaking screen with ocean view. And ito yung taas. Ito yung bayan ng tickets. And then yun, ito yung main entrance. Ito ka papasok. So yun lang guys. So we're going out and we're going to Shilin Market. Okay. Bye. So we are heading saan? Shilin Market. Parang night market yun. Yeah. So yung mga parang street food. Street food, cheap clothes, mostly street food. That's where So most of the
tourists doon nagpupunta to try the ano. Kasi number one ng mga street foods ng Taiwan. So mostly kasi puro kain dito. Yeah. And yeah, What is diet? from station ng Taipei 101, sakay kayo doon and then Red line. red line, then bababa kayo sa Shilin, which is R16. R16. Then pagbaba nyo doon, baba lang sa escalator or stairs, and then may makikita na kayo tayo na Shilin Market. Straight ahead, makikita nyo na yung Shilin Market doon. So yun, pupunta muna kami doon, then later papakita ko sa inyo yung mga food sa Shilin Market. Bye! Dito na kami naglalakad ni Hana. So, ang daming shops. Mga dress. And like, that one. And, sorry kung hindi naintindihan. May mga dress like pang girls, mga toys. And may pang boys. Like that. Ayan. Pa mga pang forma, then may mga street foods. So, ayun, ito yung sa Shilin. Actually, isang straight lang itong ginagawa namin, pero ang daming eskinita rito. So, ganito yung makikita nyo guys, ang dami nilang, para siya ukay-ukay. So, yan, like this one. 390 is around 600, tama? At that one? Yeah. Pesos. 600 pesos. So, may mga ano sila. This one, mga shade. This one doesn't have glasses. Pang OOTD, walang glasses. Fake ones. So, yun. Ito lang yung mga isa sa mga shops dito. There we go. It's actually soy sauce, right? Parang special for ito. Yeah. It says it's, yeah. The label says soy sauce. And then there's Pero there's chili powder. You Yeah. didn't put chili powder. Yeah. I love chili. Pepper to taste? Then there's ketchup. Yeah, but it's better with soy sauce. How is it? Good, right? I know. Yeah. Thanks, Mano. Thank you. Hi guys, medyo sabog na kami. We're going back to the hotel. So right now, nandito ako sa same station na binaba namin kanina. Just continue there. Oh shit! Sorry. So, we're going back to the hotel. So, nakayanan namin. Nahuli yun sa video. So, A few moments later. dito na ako ulit sa Blue guys. Nakasurvive kami ni Hana sa adventure namin outside. So, ang ginawa namin today, nagpunta lang kami ng Elephant Mountain, ng hiking kami, even though si Hana pala sanay sa hiking, so ako hindi. So, medyo hindi ako handa, pero ako yung nag-aya.
napasabak ako, pero worth it naman yung pagpunta ko doon. So, second na pinunta namin is yung Taipei 101, which is the tallest building before maitayo ang Burj Khalifa. Lastly, yung pinuntahan namin is yung Shilin Market. So, yung first is yung Elephant Mountain and Taipei 101, and then the last one is yung Shilin Market. Shilin Market is like a Changi in Manila. So, there's a lot of stuff that you can buy. Mga pasalubong, souvenirs, mga good stuff like may mga Nike, may mga Nike, Under Armour, Adidas, na medyo naka-sale yung price nila. And then, there's a lot of foods, street foods na which is sikat dito sa Taiwan, which is masarap. Ang main purpose namin dun is to find the magic umbrella na kinikwento ni Hana, which is nakita namin. Na supposedly siya lang ang bibili, and it turns out na pati ako napabili kasi parang dinemo nung nagbebenta na water repellent siya, so hindi siya nababasa talaga. So medyo na napisip ko na tag-ulan na sa Philippines, so pumili rin ako ng isa. And at the same time, this one nabili ko doon. Tagal ko naghahanap nito sa Philippines, sa Pinas. May nakita akong ganito sa H&M, parang leather, pero hindi ko siya binili kasi parang feeling ko hindi naman siya toong leather or what. So I'm not sure. Eh nakita ko to doon, and this is like around 490 kasi medyo mas mahaba. The other one medyo mas maikli is 390, and pwede mo siyang i-adjust dito. Yan. Then pwede niyan lang lagyan. Tatanong ka nila kung gusto mong lagyan ng mga parang initials or lettering here. Ako hindi ko na pinalagyan kasi parang okay na ako ng ganito. And yun, nagustuhan ko yung kulay. This is blue and black. And then yun, so medyo dito ako natuwa sa nabili ko. Actually, natuwa naman ako sa lahat ng nabili ko, pero this is yung pinaka parang hindi ko na-expect na makikita ko dun. So, yun lang. So, I think I'm gonna end this vlog, this Taipei vlog, Taipei adventure with Hana namin. So, I hope matuwa kayo sa video na to. If ever na natuwa kayo, please give this video a thumbs up. And for those who are passing by to my channel, please do subscribe and hit the bell button so that if ever I upload a new video, you'll get notified. Any suggestion, please give or please put a comment down below sa comment box sa baba. And then yun lang, that's about it. I'm gonna end this vlog. I'm tired already. I'm gonna prepare na and sleep, and tomorrow we'll be flying back to Manila. So see you on my next video. Lagi lang masaya, good vibes lang, and smile always. So I'll see you again on my next video, guys. Paulit-ulit na ako, so I'll say good night. Bye. See you.